So ayun na nga maraming salamat sa lahat ng mga nanood ng aking pilot episode sa Pinoy Accountant React to San Miguel's Quarter 2 Financial Statements. Hindi ko inaasahan na ganun kadami yung manunood. Usually kasi in 2 days, ilan lang yung aking mga views pero eto medyo inabot ng 2,000. So maraming salamat po doon sa mga nanood. Inaasahan ko na maraming magre-react doon sa aking video. Kasi nga naman, kagaya ng isang comment na natanggap ko, and thank you very much for that comment. Hindi naman daw kasi ito reaction. So dapat Pinoy Accountant Explains. So point taken for the adjective. Ang gagamitin ko yung Pinoy Accountant Explains. So disclaimer lang as much as I want to please everybody, especially yung aking mga colleagues sa accounting profession, unfortunately, ang audience ko ay mga senior high schools, mga first year, second year college students, okay, so mga accounting students, o kaya naman mga students na interested kumuha ng accounting course. So, ang majority ng aking mga audience ay mga estudyante. So, I am trying to simplify my explanation. Okay, so maaring hindi ito reaction sa iba, pero I want to make it friendly, understandable sa mga estudyante para naman at least magkaroon sila ng idea while enjoying this video. Okay, so balikan ko lang itong financial statements ni San Miguel, yung group financial statements. So, nandito ako sa second quarter na statement of financial position o yung tinatawag natin na balance sheet. O para sa kaalaman ng lahat, yung balance sheet, ito yung report na nagpapakita ng mga assets, liabilities, and equity ng isang company. Wherein, in this case, we are talking of San Miguel Corporation as a group of companies. Okay. Now, normally kasi kapag ikaw ay isang auditor, kung ikaw ay marunong tumingin ng financial statements ng isang kumpanya, unang-una sa lahat, kapag tinignan mo kasi yan, maaaring gusto mong tignan, i-compare yung mga balanse nila. Ang tawag natin doon, movement analysis. So, kagaya nito, i-zoom in ko lang, pakita ko lang sa inyo ng mas malinaw. Okay. So, there you go. Remember that this is expressed in millions. So, etong mga balanse na makikita mo dyan ay expressed in millions. Such that, ang tres mismo na nandirito sa dulo, hindi yan 3 pesos. Kung hindi, 3 millions. Kaya ako sinabi before na 344 billion, 423 million ang pinag-uusapan natin dito sa cash, and cash equivalents. Okay. So, kung gusto mo kasing i-run through, i-check yung mga balanse nila, mapapansin mo, so halimbawa, itong si cash and cash equivalent, yung unaudited, 344 billion as compared to prior year na 286 billion. So, meron ka ditong differences na around how many ito? Mahigit, kulang-kulang siguro, mga 60 billion. So, medyo malaki yung discrepancy. Kung ikaw ay isang estudyante, sasabihin mo wow, ang laki ng tinaas ng pera ng cash and cash equivalent ni San Miguel Corporation. Pero the question is, saan kaya galing yan? So later, ipakita ko sa inyo kung ano yung possible na sources nitong increase in cash and cash equivalent. Pag tinignan mo rin dito, yung trade and other receivables mo, 124 billion as compared to 136 billion. So, is it good or is it bad? Normally, kapag nag-decline or bumaba ang yung receivable as compared with the prior period, or in this case, 2019 audited, it can mean good. Kasi ibig sabihin yan, napapababa natin yung ating mga receivables. Remember that when we are talking of receivables, ito yung contractual right to receive cash in the future. So, kung before, 136 billion yung kukolektahin ko, dito,
for San Miguel, gumanda, naging 124 billion. Pero the question is, yun nga lang ba talaga ang kwento? Baka naman kasi mamaya, bumaba yung sales mo, and normally yung mga sales on account, so affected yung movement ng yung trade and other receivables. Meron pa kasi yung mga possibilities. O yung inventories, pag kinumpare natin yan from 93 billion na dating 127 billion, bumaba din. Okay? O for some, it can mean good. Ibig sabihin, mas nag-improve ang sales mo. Maganda yung revenue performance. Okay? Based on checking, comparing figures. Pero sa iba naman kasi, baka may mga ibang dahilan yan. So, usually, it is being compared with yung revenue analytics, revenue analysis. Tinitignan kasi normally, ito ay related sa mga sales mo. So, ano nga ba ang naging kwento niyan? So, hindi natin masasabi. Pero, initially, pag titignan mo, malaki din yung differences. Mga kulang-kulang 34 billion. Ito, from 93 compared with 127 billion. Current portion of biological asset, wala masyadong differences. Hindi ganoon ka-significant yung movement. Yung prepaid expenses and other current assets mo, nag-increase din. From 86, naging 92 billion. So, ano kaya yung mga possible na kwento dyan? So, that is your current assets. Dito naman sa non-current assets, pag titignan naman natin, yung investments and advances, halos walang difference. Or kung may difference man, hindi ganun ka-significant. Kasi 52,956 compared with 52,861, when we are talking of movement analytics, analysis ng movement, wala masyadong pinagbago. Investments in equity and debt instrument, halos hindi ganoon kalaki nung galaw, Pero yung property, plant, and equipment mo, from the previous na 463, naging 480. So, ang possibility kasi niyan, ang unang may isip mo, baka may mga acquisitions, nagsibili ng mga panibagong properties, okay, mga machineries, equipments, at kung ano-ano pa mang mga long-term assets, kasi dito yan magpo-fall sa line item na ito. Right of assets, wala din masyadong movement. Yung investment property, halos hindi din ganun ka-significant yung movement. Yung biological asset mo, ganoon din. Yung goodwill mo, from previous 130, hindi din ganun ka-significant. And yung other intangible assets mo, meron kang differences ng mga 5 billion, pero depends on the materiality, nung performing, audit team, kung ano yung basis nila, kung para masabi nila na material yan, para mag-perform ng mga audit procedures. Okay, by the way, baka may mabanggit lang ako na mali, let me know, especially yung mga colleagues ko na nanunood at nasa auditing profession. Although I have an audit experience before, thank you PricewaterhouseCoopers, Israeli Company, for that experience in audit, in handling audit engagements. So maraming salamat. Pero it's been a while na kasi, so hindi ko na ma-recall lahat ng mga procedures. Baka lang may masabi ako, so please correct me if I am wrong. Okay? Deferred tax assets, from 18 billion to 18.3, hindi masyado significant, although may mga procedures in income taxation na ginagawa. Malaking bagay yan, line item na yan ay kailangang i-revisit, kailangang i-check. So maraming mga audit procedures na ginagawa dyan. Yung other than current assets mo, mga around 3 billion yung difference. From 92, bumagsak ng 89 billion. So yun yung laman ng iyong total non-current assets. Pag tinignan naman natin ang mga liabilities mo, ito naman yung ating makikita dyan. So, sa current liabilities, mapapansin mo, yung loans payable from previous na 169 billion, bumaba ito ng 165. Yung accounts payable and accrued expenses, medyo significant ang galaw nito. Dati, 176 billion yan, bumagsak ng 142. So, it is around 24 billion na decrease or decline sa ating mga accounts payables and accrued expenses. So, sa unang tingin,
without any validation through your testing procedures, medyo maganda yan. Kasi, from 176, bumaba yung ating mga obligations, yung mga kailangan nating bayaran sa mga suppliers natin, kasi accounts payable, ito yung mga trade payables, mga accrued expenses, ito yung mga kailangan nating i-accrue na expenses, although hindi pa natin nare-receive yung mga billings, pero kailangan na because of the accrual nature of accounting. Lease liabilities, hindi rin ganun ka-significant yung movement from 24.9 naging 24.4 or 24.5 na pag ni-round up. 25.5 kaya. Yung income and other taxes payable, from 21 naging 22. At normally, yung mga taxes related na account, meron tayong isang procedure dyan na ginagawa. Okay? Although yung isang procedure na sinasabi ko, hindi yan isa lang. So, maraming sets of procedures yan. Pero pinagsasama-sama natin. Etong income taxes, pati yung mga deferred taxes, deferred tax assets mo or deferred tax liabilities, may mga procedures na ginagawa yung audit team dyan. Okay. Dividends payable, from 4.1 naging 3.9. Yung current maturities ng mga long-term debt, medyo naging significant ang movement. From 43.8 naging 54.9. So, halos mahigit 10 billion na increase. So, ang unang maisip mo dyan, dahil yan ay current portion of long-term debt, nanggaling yan sa non-current asset. Liabilities? Anong asset? So, baka kasi marami na yung magfo-fall due ngayong taon, kaya nag-increase ito from 43 to 54.9 or almost 55. So, yun yung isa sa mga makikita mong possibility. Bakit siya nag-increase? Okay? Pag tinignan naman kasi natin yung sa non-current liabilities mo, meron kang long-term debt. At sa long-term debt mo, tignan mo napaka-significant ng movement. From 638.9 or almost 639 billion, nag-increase siya to 732. So, kulang-kulang 100 billion, nung in-increase. So, ang unang maiisip mo dyan, kung marunong ka magbasa ng financial statements, baka nangutang ulit. Baka may mga long-term debt na sinecure for the period kaya siya lumaki from 638 papuntang 732. So, meron kasi tayong tinatawag ng mga debt financing. O debt, hindi yan debt na deads na, o dedo na. Kundi D-E-B-T. Okay? Utang. So, debt financing as compared with equity financing. Okay? Anyway, yung deferred tax liabilities mo from 25, bumaba ng 21.8. So, related naman yung procedures dito sa lahat ng mga accounts na may kinalaman sa taxation. Lease liabilities mo from 117, bumaba 104. So, lease liabilities, mga obligasyon mo sa upa o long term ito, meron bang mga sinetel, may mga binayaran, kaya ito lumiit from 117 to 104. Okay? And yung other non-current liabilities mo, halos hindi ganoon ka-significant ng movement. Okay? Dito naman sa equity accounts, pag tinignan natin, yung capital stock mo, yung common capital stocks mo, walang movement. Yung preferred stocks mo, wala ring movement. 10187, 10187. Pag nagkaroon kasi yan ng increase or decrease, meron yang, halimbawa, merong increase yan. So, ibig sabihin, may mga in-issue na mga preference shares ba yan or common shares? O yan yung possibility. Yung APIC mo or the additional paid-in capital, halos the same lang ito, Redeemable perpetual securities, nagkaroon ng 10,702 na increase kasi dati wala siya. So, ano kaya ito? So, pagdating dito, makikita mo siya at sandali, meron akong procedure na kailangan diyang i-check. Kailangan gawin para ma-verify ko ano itong 10,702. Yung equity reserves mo, bumaba, from 14 billion to almost 11 billion. Yung retained earnings mo, okay? Halos wala masyadong movement. Yung unappropriated mo, bumaba. Okay? And then, yung treasury stocks mo, nag-increase, from 116, naging 137. And then, yung mga non-controlling interest,
wala masyadong difference. Or although in this case, nasa mga 7 billion. So dito, sa mga equity shares or sa ating mga capital accounts, may mga procedures dyan para i-validate ano yung mga nangyari, ano yung mga movement dito. Pag kinuha natin yung difference ng 2019 audited versus 2020 unaudited, nung cash and cash equivalent, o yung 286 versus 344, ang makukuha natin dyan is halos 58 billion pesos. Ang possible sources ng increase ng 58 billion sa pera mo and cash equivalents ay maaaring manggagaling sa mga equity or debt financing. Pag equity financing, ito yung nag-issue ka ng mga additional shares of stocks. So may mga bumili ng shares of stocks at sila ay naging shareholders. So in the form of investment on their part. So sa atin, nagkaroon tayo ng additional equity, naka-receive tayo ng dagdag na pera, so kaya possible na mag-increase yung ating pera. Pero para masabi mo na merong equity financing, you have to check on the equity accounts. So dito sa financial statements ni San Miguel, pag titignan kasi natin yung common shares at saka yung preferred shares, o ang ibig ko sabihin itong dalawang capital stock, wala namang movement. So, unlikely na nagkaroon ng mga equity financing. So, mai-roll out na natin yung equity financing. Ang possible source ng increase ng pera mo ay sa debt financing. O sa debt financing, para malaman natin kung possible yon, tignan natin yung mga liabilities. In particular, doon sa mga loans payable at saka yung ating mga long-term debt. Kasi dito pumapasok yung mga bank financing, yung pangungutang sa bangko ng mga companies, or in this case, si San Miguel Corporation as a group. So, pag tinignan mo kasi yung loans payable mo, from 169 compared sa 165, bumaba. Pero pag tinignan natin yung current maturities, from 43 naging 54.9. At saka yung long-term debt naman, from 638 naging 732. So, sa unang tingin pa lang, makikita mo, mukhang dito nga galing. Debt financing ito. Pag nineto natin yan, pag pinag-add natin yung tatlo, tapos kinuha natin yung difference, halos 100 billion yung kakalabasan ng difference na yon. Kagaya ng ipapakita ko sa screen. Pero, pag tinignan mo, 100 billion as compared sa 58 billion. So, dapat 100 billion yung possible increase ko, pero 58 lang. Dito, titignan mo yung ibang mga scenario. Kasi halimbawa, yung accounts payable and accrued expenses mo, meron ka ding significant decline, di ba? From 176, naging 142 yan. So, nagkaroon ka ng 34 decrease. So, mas malaki yung sinettle over 2020 na period. So, pag binawas natin ito sa 100, so nasa 66 billion na lang. So, possible na nandoon siya. Another thing that you have to check is maari kasi na meron kang mga additional na mga prepaid expenses na binili. Pag tinignan kasi natin yung prepaid expenses from 86, from 86 naging 92. So, nag-increase ng 6 billion. So, maari kasi na may mga purchases of prepaid expenses and other current assets. Ang trade and other receivables mo kasi, ayan, 124 to from previously na 136. O sa dapat in-increase din ito yung ating pera. Kasi possible na nagkaroon ka ng additional collections for the year 2020. From 136 naging 124. So, possible din yan. So, yan yung ilan sa mga kailangan mong tignan. Pero, mako-corroborate mo yan kapag naggawa ka na ng mga validations. Pag nagkaroon ka ng mga testing procedures, depende sa audit engagement team kung ano yung kanilang mga audit procedures. Maaring isa pa pala na posibleng pinagbawasan ng pera mo para medyo mai-connect na natin at maidikit na natin yung discrepancy is etong acquisition ng mga property, plant, and equipment. Kasi pag titignan mo, from 463 billion, nag-increase ng 480. So, yung 480 na yan, minus mo yung 463, nasa 17. So, when we do the math, so medyo na-narrow na natin yung differences, yung variance na tinatawag. So, yun yung mga possible sources. Pero alam kasi ninyo, okay, kung hindi ka marunong pa
kung estudyante ka pa at nanonood ka nito para matuto, you have to check para ma-validate mo, ma-verify mo yung actual movement ng cash. Meron naman tayong tinatawag na statement of cash flow. So, why not look at the statement of cash flow? So, tignan nga natin kung yung mga sinabi ko ng mga possible sources ng increase sa cash and cash equivalent mo ay makikita natin doon sa statement of cash flow. So, puntahan natin yung ating statement of cash flow. So, nandito tayo ngayon sa statement of cash flow, okay, for the periods ended June 30, 2020 and 2019. So, meron tayo ditong comparative. O ngayon makikita mo 2020 versus 2019, dito nakalagay unaudited din. Kasi ang comparison natin dito ay for the periods ended na June 30, 2020 and 2019. Remember, pag audited financial statements, it is good for 1 year. Kaya kanina doon sa balance sheet, makikita mo yung 2019 ay audited. Anyway, for the sake of determining kung yung bang possible sources ng cash and cash equivalent increase sa mga sinabi natin ay makikita natin dito, o pag tinitignan natin yung statement of cash flow, ang mapapansin nyo dyan is meron kang cash flow from operating activities, meron kang cash flow from investing activities, and then the cash flow from financing activities. Una natin makikita kasi yung cash flow from operating activities. Pero by the way, para doon sa mga nag-aaral ng basic accounting, meron kasi tayong tinatawag na direct method versus indirect method. So dito makikita mo na yung method na ginamit ni San Miguel ay indirect method. Kasi dito nag-umpisa yung determination ng cash flow mo from the income or loss before income tax. So, nag-umpisa ito sa income statement mo or the statement of income. Yung net loss natin doon na 1998. Tapos, meron tayong adjustment for non-cash expenses. Yung mga interest expense, depreciation, loss and gain on sale of property, plant and equipment, so on and so forth. So, dito, sa ang kakalabasan, yung net cash flow provided by operating activities is 13.5 billion. Yung cash flow from investing activities, ito yung mga acquisition of long-term resources. So dito makikita natin, meron kang additions to property, plant and equipment, significant ito, no? And then increase in other non-current assets, pag pinagsama natin yan, 39 billion na naibawas sa cash. Kaya siya naka-negative kasi naglabas ng pera. This is cash flow. So, ito yung movement ng pera ni San Miguel. So, yan. Yung possible na nabanggit ko kanina na maaring nanggaling sa additions or acquisitions sa property, plant and equipment, na-validate natin dito. 30 billion yung nilabas na pera. Pag tinignan natin yung cash flow from financing activities, ito yung may pinakamalaking movement. Kasi meron kang mga proceeds. Pag proceeds, may natanggap tayo from short-term and long-term borrowings. Pag pinagsama natin itong 418 at saka 146, halos 565 billion yan. Okay? Pero, meron ka ring payments. Yung 422 mo, tapos, etong 34 billion. Okay? 456. Pero, pag pinagsama-sama natin yan, makikita mo, meron kang significant movement sa financing activities coming from the proceeds, the payment of short-term and long-term borrowings. Okay? Meron ka din dito, redemption of Series 1 preferred shares, meron kang redemption ng preferred shares of a subsidiary, cash dividends, okay? Proceeds from issuance of redeemable perpetual securities. Ito yung makikita ninyo kanina doon sa equity equity account. So, net cash flow from financing activities, ang pinaka-neto niya ay 84 billion. So, yan. Na-validate natin na yung increase natin doon sa pera, sa cash and cash equivalent mo, is ang majority ay nanggaling sa debt financing. Kaya previously, ang pera mo kasi at the beginning of the year is 286 billion, which is coming from 2019 or the December 31. Ngayon, 344 billion na. Ang net increase mo kasi ay 57,966 o yung sinasabi ko kanina na 58 billion. Okay? So, hanggang dito muna tayo, no?
wait ka lang muna kasi ang haba na ng pinag-usapan natin. Gusto mo ng reaction sa statement of income or the income statement. Pag-usapan natin yan sa part 3 ng aking Pinoy Accountant React. Or palitan na natin yan, Pinoy Accountant Explains. Okay? So hanggang sa susunod. Bye-bye.